kabayan. Ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa pruning, sa major pruning. Kung mapapansin nyo, hawak ko itong mic kasi mahina yung pick up Tsaka ito lang ang pinaka-decent mic ko, so bear with me. Okay, ano ba yung pruning? Yung pruning hindi lang naman yung pagpapabunga Yung ikakat nyo yung cane tapos pabubungahin nyo. Yung shoot thinning, yung pagbabawas ng mga shoots, pruning din yun. Pag nagbawas kayo ng mga dahon during summer or season, yung nagpapahinog na, pruning din yun. Okay? Tanong, ano yung klase ng mga pruning? Kasi dito minsan nakakalito Yung pruning method at saka yung training system kung paano nyo pinalalaki yung ubas nyo magkaiba. Well, nagka-collaborate silang dalawa pero pag sinabing pruning, anong klase ng pruning? Spur pruning at saka cane pruning. Okay? Tanong, ano naman yung mga training system? Isa sa mga training system, yung ginamit ko na cordon training system, cordon arm training system. Tapos meron yung umbrella system. Meron din yung modified training system na I do believe na yan ang ginagamit nyo sa Pilipinas. Yung overhead. Kasi ito, combination ito ng spur pruning at saka cane pruning. Okay. Pero bago tayo pumunta sa actual pruning sa labas, i-review muna natin ng konti. So, ito yung cordon training system na gagamitan natin ng spur pruning. Ito yung cordon arm at ito yung mga spur. Itong cordon arm, hindi yan mapapalitan every season, every year. Unless na after 15 years na at napapansin nyo na hindi na siya masyadong productive. Yung season na yon, magpapatubo kayo ng 2 usbong dito, ipapamature nyo siya, isi-save nyo anywhere sa trellis nyo. Pagkatapos ng season na yon, puputulin nyo itong arm. Yung reserve nyo ang ipapalit nyo. Okay? So, kunyari na harvest na. Ang pagputol, bibilang lang kayo ng 2 node or 2 buds. 1, 2, cut. Pero ang pag-cut nyo dapat slant. Kunyari nandito yung buko, pa-slant dito para yung katas niya hindi mabasa yung buko. O kaya yung tubig ulan hindi siya mag-stack up. Okay? So, cordon training system, ginamitan ng spur pruning. Next season, dito sa mga buko, sa 2 buko na tinira nyo, doon na naman lalago yung shoots na magbibigay bunga, yung fruiting cane. So, every year, ganun ang mangyayari. Or every season. Okay? Cordon arm. Ang i-apply natin dito is spur pruning. Okay? So, magpasensya kayo dahil iisa lang yung kamay ko. Normally, January, February, March akong nagpuprune. Gagamitin ko lang itong isang puno para ipakita kung paano ang spur pruning. Ito, nagbunga na sila.
nag-harvest na sila. So bibilang lang ako ng 1, 2, tapos kakat ko na siya dito. Okay? May mga tali-tali pa kasi eh. Tapos cut nyo sa side na hindi sa badsa para cut nyo. So ganun lang ang gagawin hanggang sa pipili kayo ng ito medyo payat pero titignan natin, pero nasa lugar siya. So okay, ganun lang. Tapos ito 1, 2 cut. Okay, minsan pag medyo maaga akong nagpuprune, nagaano ako ng 3 kasi baka mamatay yung isa. So meron ako reserba. So next season dito tutubo yung shoots na magbubunga. Okay? So ito ang umbrella training system na ginamitan ng cane pruning. Ito ang spur, ito ang fruiting cane. Wala siyang arm. Meron siyang arm na ito kasi nagiging arm kasi pag bawat putol niya ng season, humahaba eh. So nagiging arm din. Pero normally, ang renewal zone ay nandito sa ulo. So, kunyari, season ngayon, habang nagpapabunga itong fruiting cane, ito naman, lumalabas na yung shoot niya. Tapos, habang nagpapahinog ng ubas, nagmamature naman yung shoot niya. The time na mag-harvest na kayo, puputulin nyo ulit dito after 2 buds. Tapos, itong nag-mature na shoot na, yun ang ipapalit nyo. Yun ang magiging fruiting cane sa next season. Pagkatapos, ito namang pinutol nyo, yun ang magiging spur. So, ganun lang lahat ang gagawin. Uniformly. At every season, yun ang gagawin at yun ang mangyayari pag cane pruning. At kung itong system na ito ang gagamitin nyo. Umbrella training system. Okay? Okay, nandito tayo ngayon sa umbrella training system kasi mukha siyang umbrella. Ang pagkakaiba nito sa cordon arm system, yung cordon syempre merong arm na mahaba. Ito walang arm, pero meron siyang ulo, meron siyang head. Imagine nyo na kasintaas ito ng trunk dyan sa Pilipinas, yung overhead. Kunyari lang na ganun kataas. So dito sa ulo, dito kayo magpapatubo ng fruiting cane. Na-prune ko na kasi eh. Anyway, dito kayo magpapatubo ng fruiting cane. Sa first year niya, i-minimize nyo muna na 8 fruiting cane. Make sure na at least ganito kataba at ka-matured. Pencil size na taba. Yung 4 lang ang pabubungahin nyo. Yung 4 nun, i-spur pruning nyo para sa next season or next year. So, habang bumubunga itong 4 na ito naman mga spur, nagmamatured. Keep in mind na magpuproduce ng bunga ang cane kapag ka 1 taon na. So, kailangan nyong ipamatured yung spur pruning nyo. Keep also in mind na pag nagpabunga kayo sa first year niya, i-minimize nyo. So, nandito tayo sa modified training system. Nagagamitan natin ng cane pruning at saka ng spur pruning. Kunyari itong ubas nyo 1 taon na.
Tapos, nakarating na sa overhead trellis nyo. Ayan na siya. Tapos, nakapagpatubo na rin kayo ng 4 na secondary cane. 1, 2, 3, 4. Tapos, sa secondary cane na yon, may nagsilabasan na rin na tiga-4 na shoots. Since sa temperate country, katulad ng Pilipinas, hindi lang naman kayo isang beses mag-harvest or mag-major prune. 3 beses kayo normally nag-harvest dyan. So, mahihirapan naman na every harvest, magpapalit kayo ng cane. Diba? Kasi, diba nga, nakakapag-produce lang ang cane kapag ka 1 taon na siya. So, mahihirapan kapag ka parating papalitan ito ng bagong cane every harvest. So, nangyayari, nag-i-stay ito dyan sa Pilipinas at least 1 year or more. Pagkatapos, dito kayo nagpuprune sa mga shoots. Ang alam ko, sa temperate country, katulad ng Pilipinas, kung saan kayo nagputol, doon siya namumunga. Kunyari, pinutol nyo dito, yung buko dito, doon siya mamumunga. Tapos yung mga lateral shoots, pwede nyong tanggalin. Dahon lang ang iiwan nyo. Tapos magtira kayo ng shoots dito na isa para pahabain yun kung kulang ang dahon. Kasi kailangan at least 15 leaves ng isang shoots para mapahinog na mabuti ang prutas. Okay? Ano pa ba? So, yun nga. So, nagiging cordon system siya dahil slightly dahil nag-i-stay din siya ng hanggang 3 harvest. Pagkatapos, kailangan yung palitan ito. Kailangan may reserba na kayo dito na umuusbong. Tapos, ilagay nyo sa trellis nyo yung pangpalit. Para kunyari, medyo matanda na ito, palitan nyo na. Lalo na sa mga table grapes. Hindi pwede ang spur pruning. Kunyari, iniisip nyo na spur pruning na lang sa table grapes, katulad ng Concord, Concord variety at saka cardinal. Sabihin nyo, mag-cordon system ako. Dito lang ako magpuprune. Ito, i-maintain ko. Makakapagpabunga kayo pero hindi kasing quality kung gagawin nyo ang cane pruning na nagpapalit kayo ng cane. Ito most probably ang magiging crops nyo, ang magiging harvest nyo pag ginamitan nyo ng spur pruning ang ang table grapes. Ito naman ang normally na magiging resulta kapag ginamitan nyo ng cane pruning. As you can see, 1-year-old na yung cane. Pero, kailangan napapalitan ito every other year. Okay, tanong, bakit nagpupruning tayo? Para makapagpabunga tayo at para mapahinog natin yung bunga. Para mapahinog ng mabuti. At saka, ang ubas nagpuproduce lang ng prutas sa 1-year-old na shoots na tinatawag na cane. Yung shoots pag bata pa, tawag shoots. Pag nag-mature na siya, cane na ang tawag. So therefore, kailangan na palitan natin yung cane every now and then. Okay? Tsaka kasi yung buko, hindi siya mag-o-open kapag ka-continuous yung growth ng mga shoots o ng mga sanga. Hindi siya mag-o-open.
mag-harvest kayo ng mga dahon at saka mga cane. Kaya mostly, nagtatanong kayo bakit hindi nagbubunga. Ipuprune nyo pag 1 year old na sa training system na gusto nyo. Okay? Isa pang dahilan para hindi nagkukumpul-kumpul yung mga dahon. Kasi pag pinalaki nyo ng pinalaki na walang sistema o training system yung mga cane nyo, hindi nyo na alam kung saan nyo puputulin. In the end, nagkukumpul-kumpul yung mga dahon at nagsasanhi ito ng sakit na one common na sakit is mildew. Tapos, isa pang dahilan yung para next season, alam nyo kung saan nyo puputulin. Alam nyo kung saan kayo magpuprune. Kapag systematic yung pagpuprune nyo ngayong season na to. Kunyari nag-harvest kayo ngayon. Naglakihan na yung mga shoots, may mga nagsulputan na mga iba-iba dyan. Alam nyo yung training system nyo kung saan kayo uli magka-cutback para sa susunod na season. Okay, tanong, kailan natin ginagawa ang pruning? Dito sa Europe, particularly dito sa Belgium, minsan lang kaming mag-prune. Minsan lang magpabunga. At yun ginagawa namin January, February. Yung magi-spring na. Yung iba naman, late winter na. Minsan March, April. Kasi meron kami dito na tinatawag na late frost. Kunyari nag-prune ka ng February, risky pa rin yun. Kasi sa April or March or May, merong tinatawag na late frost na nag-i-snow. So, pag nag-cut ka ng medyo maaga, pagkatapos nag-frost, nag-freeze, patay yung mga buko o bulaklak. Diyan sa Pilipinas, particularly sa Central Luzon, pag nag-prune kayo ng October, November, mag-harvest kayo ng January o kaya February. Tapos sa second pruning, pag nag-prune kayo ng March, April, mag-harvest kayo ng May or June. Meron kasing at least 100 to 120 days para mapahinog yung ubas. Pero syempre, sometimes nagdedepende yan sa variety, sa location, sa number ng araw na suminag yung araw o umulan. Pero I'm talking in general. Tapos kung gusto nyo pa mag-prune uli ng pangatlo, ng third harvest, pwedeng mag-prune ng August, September para sa harvest ng December. Pero kung ako sa inyo, ipagpahinga nyo muna. Lalo na pag 1 taon pa lang yung ubas nyo. Kahit naman tao napapagod eh. At saka tag-ulan na yun eh. Yung mga September, October, pag nag-prune kayo at gustong magpabunga sa market ng December, hindi kayo hindi worth yung mga ubas na lilitaw. Minsan mabubulok. Tsaka baka magkasakit pa yung ubas nyo. So, I suggest na pagpahingahin nyo muna. Pero kung nakikita nyo na vigorous yung ubas nyo, tsaka 3 taon na siya, nasa sa inyo yun. Siya nga pala, yung mga nagtatanong, baka pwedeng maka-avail nitong variety na ito. Sa February or March na magpuprune ako, mag-aano ako ng vlog. Hindi ko siya ipababayad. Kaya lang kasi yung pagpo-post na express para madaling makarating dyan, para hindi matuyo yung cuttings, yun lang ang ipababayad ko.
Hindi ko alam kung paano, pero siguro sa mailang tao kung gusto nilang maghati-hati. Tanong ako sa post dito kung magkano yung 1 kilo. Siguro yung 1 kilo is more or less 7 cuttings. Umaano siya ng €25. Siguro mga 1,000 to 1,500 yun pesos. Kung 7 yung tao, pwedeng maghati-hati. Yun lang binayaran ko sa post, ang pababayad ko. Yung cutting itself, hindi ko ipababayad. Kasi okay, titignan ko muna kung anong magiging resulta dyan. Ayaw ko rin kasing maningil na tapos hindi naman pala makakasurvive. Pero I'm sure makakasurvive yan kasi itong Boskoop hindi naman maselan. Basta proper training lang at saka proper pagtatanim at pagpapatubo. Okay, kabayan. I hope na may natutunan kayo. Kung first time ka lang dito at nagustuhan mo, pakiclick mo naman yung subscribe tsaka yung like. Kung hindi mo nagustuhan, i-click mo na rin yung subscribe. Okay? Bye!